Hello guys, mag-unbox po ako ngayon ng Apple TV 4K. So nagkakalaga po siya ng ito pa yung pinaka latest ng Apple TV na 4K. So kung titingnan nyo siya, ito 4K TV, kakalaga siya ng almost 21,800 Japanese yen, 64 GB. Then ito yung mga ano niya, movie, iTunes, Netflix, Prime Video, Facebook Video, then music, CNN, TED, 1,000 more. So ano yun niya. So first time ko lang din, so wala pa akong idea kung ano talaga yung pinakaano niya. So gagamitin ko kasi siya dito sa TV na to. Kailangan hindi na ako gumamit nung laptop kasi ito dating ginagamit ko. Lagi ginagamit ko sa TV na Apple. So latest din siya. Ito naman nagkakalaga ng 300,000 Japanese yen, or in touch 300,000 Japanese yen, total of 120, almost 120,000 pesos sa Philippine peso. So kasi ito lagi ang gamit ko dun sa TV. So ngayon, kaya bumili ako nito para hindi na ako gumamit ng laptop, kasi mahirap yung laptop so, shutdown, touch na rin siya, kaya medyo mahal. So at least hindi na ako gamit yan. Dito na ako sa Apple TV. So buksan ko siya. So ito 64 GB, nasa, kung tutusin mura na rin siya sa Philippine peso. So plus tax is 23,000 almost Japanese yen, kasama yung tax. Then nabili ko sa Nagoya, Japan, ng Apple Center. Ito siya, 64 GB. So buksan natin siya. Haba naman yung kuko, hindi pa ako nakapag-gupit. So nabili ko siya nung Sunday. So ngayon is Thursday. So bago ko na siya nabuksan, inabot din ng ilang araw, busy kasi sa trabaho. So ito siya, hindi ko lang bubuksan. So ang oras na, pero dahil gusto kong matry na siya guys, yan, buksan natin. Medyo excited kung paano siya gamitin. Ito medyo mahirap buksan, isang kamay lang kasi gamit ko. Ito yun, isa kasi hawak ko yung iPhone XS, medyo nasanay na rin ako gumamit ng mga Apple. Yun, ito siya. Yun, ang ganda niya. Yun guys, ito Apple TV, malinis siya, parang halos ayaw kong magasgasan. Tapos ito yung remote. Then yung remote niya is touch na, gaganin mo na lang, para na rin siyang mouse ng Apple. So ito, Apple made in China, kahit nabili ko sa Japan, Nagoya, pero made in China pa rin. So ito yung mga gamit niya. Ito
So wala siyang pring HDMI. HDMI kasi yung gamit niya. Ito manual. So may kasama pala siyang ito charger, USB cable. So parang charger siya ng iPhone XS ko rin. Yan. So saan siya gagamitin? Ito, yan siya. May saksakan niya guys. Ganun siya. Ito. Yung saksakan niya. Hindi ko alam kung saan to pwedeng gamitin. Ba't may ganito? Dahil alam ko pang iPhone lang siya. Then nasaksan ng saksakan niya. Ito guys, dito yata yung saksakan niya. So buksan ko. Ito then yun. Hindi, medyo madilim. Dito siya. So ito yung HDMI, then ito siya, medyo nakabalot. Tignan mo na siya tatanggalin. So sa susunod na guys, yung ito muna siya, susunod na vlog sa ako siya papakita kung paano yung gamitin. So dito muna, unboxing muna guys. Salamat.